DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nandito kami ngayon, nagsusumikap sa araw-araw. Kayod ng kayod hanggang sa mapagod, maagapan ng natatanaw. Minsan ay naglalaro, pag-ibig lang ang di ginagawang biro. Kung sa tuksuhan lang hindi pa huli, kinabukasan ay tinatabi. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning, good morning, good morning. Masanto, San Maabig, good morning na Tuesday. Ada balang sinansakay. Ilaya peles nago at atang tanagagik. Petsa 3 sila at bulan na Enero 2026. Wajala so a programan pitalaran nyo programan pakarenglan nasaray nandurumaran impormasyon balita. Kanasaray matuan liknaay balay. Kalop kan tabayo sayang programa. Saray kapaborito yo. RJ Jimenez at your service always. Dan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Yada aspeto technical. Engineer Nexon Dakal. Ang petang iraya isyo tateng tanagagik. Yada balita da nasyonal. Ari Libla. So, Regional Director na DPWH ada sa Region 1 tateng tanagagik. Manasakop padapatiran probinsya. Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, tan Pangasinan. Kay baso apatiraniran Regional Director. Ada pigaran lugar at bansan Pilipinas. Patuloy sa investigasyon na sa Independent Commission for Infrastructure, hindi patuluyang binubuwag po yan. Kahit na may mga nag-resign na sa naturang komisyon. Unti-unti, dahan-dahan. Nabubulgarla. Tuloy sa investigasyon na tateng tanagagik. Nababagalan ba kayo o para sure win na pagka sinampa ang kaso hindi matiteknikal o kaya
hindi madidismiss, kundi talagang madidiin. Yung mga nagkamal ng limpak-limpak na salapi. Pera ng taong bayan yan. Kaya poramla, Secretary Vince Dizon. Sitwasyon nasa operasyon na Grand 88. Dasay luyag na Pangasinan to'y nagagawa. Tigaraniran na lugar ang gapuni Ubransa, ang gapuni Ingreso na Saray Cabo, ang gapuni Mangkukubra. Nung danala na impormasyon, miniting Daray Cabo, aking kasi, ito kasi makasangag, kabatan dasay katibukulan na saya na programa. Problema na basura ditan da barangay mi tan pigaran barangay at balay na linggayon. Ayage abun-bunton la. Aliwan tanaman, aliwan na beautification na program so nanang mod saray kalye. Doagingan na saray sandamukal santambak iran basura tateng tanagagik. Kalapod sa tay sistema natan. Yang gapo so bantakan na saray basura. Kanyan na say gagawin da kalamor iray barabarangay inupigara labat tay dump truck na tatang tanagagik. Si katuman so kargaan na basura. Agda na yarin idump no gingan manalagar may truck na basura. Noon sabi may manhakot isanday karga o bakanti may luganan o may dump truck isan dalamot kargaan isan dalamot ipila. Katan so imbagadan problema. Nasaraya barabarangay sitana da balay na linggayon. Kanya noon dalang ka at saratay kalye. Laula di tanad earth day kada lugar mi. Imana da kalye mi ang ganinar. Say naneng mo aramay akatambak iran nakasako iran basura. Tulaya. Danyo mat ka rin na solusyon. Yan noon dalang ka, imbis na tanaman, so nanang mo, gilig na karsada, akasako, iran na basura. Tana da balay na linggayon. Ganinera mo, problema yan to engineer. Kinansama no, hinga po problema at basura nun allowed ni so sa tay pampuol natan gaano amagan bulong na tanaman niya napapatak. Panisan mo ikarga mo sako ta bawal lang te sumampuol panon tutanoy. Samang pang kapoy manhahakot na basura. Pero nasusolusyonan pinablimiran dumarengal. Arom nira na impormasyon na balita. At panamaglay na sayan na programa tayo likna ay balay. Ay good morning manaya dasaray dumarengal titan at Lingayen Public Market. Pero medyo himinay signal yo kwanda. Don't you worry.
Anggad natan at gago ni Pulaing. Sa piano unsabin malinlinaw dita na lugar yun. Gumapos family dita na balay na Lingayen, good morning. Saray talagan na manggagawa na saratay dangkurang pamaabig na balay. Councilor Jonathan T. Ramos, Councilor Randall Bernal, araraya good governance. Talagan na ng muraya misising batan tatang tanagagi. No pangka-ukulan na balay. So ilalaban o dino ipapatyang ditanad sangguniang bayan na Lingayen. Yada nalatayon na impormasyon karuman. Ditanad say provincial government. By the way, good morning. Saray dumarangal tita na bale na sampabyan. Antes kun na lingwanan dita na balangan dalin. May lingwanan ko may ngaran mo araw. Pero good morning sa isika. Wala man na yung balangan dalin. Dita na bale na sampabyan Pangasinan. Andita na barangay Baritaw at balay na Manawag. Karuman at nung nalatayo ng impormasyon. Impapatawag iray Cabo. Saray Cobradores. At luyag na Pangasinan. Miniting iraraya unong impormasyon tatang tanagagik. Ito kasi nan-meetingan daraya. Tadyad kaplusan at pigaran na lugar. Ang gapoy mampapataya. Ang gapo saray Cabo. Yaya at nilira at sayay small town lottery. Yaya at say akala na prangkisa at say Grand 88 Gaming Corporation. Yasaya at almost 3 years yaman o-operate. Mga magtatatlong taon na. Sa February 28 ay magtatapos yung kanilang kasunduan sa Philippine Charity Sweepstakes Office, yung kanilang prangkisa. Na sila ang opisyal na mamamahala sa small town lottery sa Pangasinan. Pero according to an information, na-submit na nila yung kanilang mga dapat isubmiting mga papeles para sa renewal ng kanilang pagpapatakbo ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Pero nitong mga nakarang araw ay walang mga kabo at kobradores ang nagpapataya sa ilang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. At may nakuha pa tayong impormasyon na may nangyayari pa na harassment sa mga kabo na nagpapataya. At kahapon nga may nagpatawag ng pagpupulong dito sa mga kobrador at mga kabos na nagpapataya ng STL dito sa lalawigan ng Pangasinan. At ang nakuha nating impormasyon
pinasusurrender yung kanilang mga ID at mga uniforme na galing sa Grand 88 International Gaming Corporation. Paano pag sinurrender yan? Paano pag pati ID sinurrender? Di totally, hindi na kayo makapagpapataya dahil wala ng ebidensya o kaya patunay na kayo ay legit na pinapayagang magpataya at mangobra ng taya sa STL, di po ba? Bakit pinasusurrender? Bakit sinabi na i-surrender yung inyong mga ID at mga uniforme? Anong dahilan? Malinaw yung utos o payag ng area manager ng PCSO na ang tanging makapagpapatigil lamang sa operasyon ng Grand 88 Gaming Corporation sa Pangasinan ay sila, PCSO. At ayon sa ating nakuhang impormasyon, alam na ito ng mga local chief executive sa lalawigan ng Pangasinan dahil mayroong katunayan, katibayan, sulat galing sa PCSO mismo na kasaad doon na legal yung kanilang operasyon. At kasama na rin dyan ang certificate to operate yan. May mga dokumento yan. At ito ay ipinasakamay na ng pamunuan ng Grand 88 Gaming Corporation kay Mayor Ming Rosario ng Manawag para ito'y disseminate sa kanyang mga kamiyembro bilang siya ang presidente ng Pangasinan ng PML Mayor's League Pangasinan, Tatang Tanagagik. Pero itong nabalitaan natin na pinasusurrender daw, sinong nagpapasurrender? Yung kanilang mga uniforme at ID, kung sinurrender ninyo yan, wala na kayong katibayan na kayo ay legit dahil hindi po sila pwedeng hulihin ng pulis o kaya patigilin hanggat mayroon silang mga ID at uniforme na nagpapataya ng STL dahil yan ay legal. Ayan tanong ng ating mga kababayan, bakit nangyayari ito? Ano kaya ang tunay na dahilan kung bakit iniingganyo itong mga kabo na mag-surrender ng kanilang mga ID at uniforme na yan ibigay ng Grand 88 sa kanila para sila ay hindi madisturbo, hindi hulihin sa kanilang pagpapataya ng small town lottery dahil yan po ay legal. Ito'y malaking katanungan kung bakit nangyayari ito sa mga kabo at kobradores na sila ay napipigilan at pinipigilan na magpataya ng STL illegal naman. Ano kaya ang tunay na dahilan sa likod ng mga pangyayaring ito dito sa ating lalawigang Pangasinan? At inuulit po natin sa February 28 pa ang bisa ng prangkisa na ibinigay ng PCSO
sa Grand 88 Gaming Corporation upang mamahala ng Small Town Lottery dito sa ating lalawigang Pangasinan. Yan. Abangan po natin yan ang mga susunod na kabanata. Oy, good morning sa mga nakikinig dyan sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan, dyan sa may Purtik at sa Salumagi Sur. Dami pa nating tagapakinig dyan. Na nagdiwang daw ng Bugalyon Day kahapon. Kay Jerome Antinorio, good morning. Kumusta ang selebrasyon? Dati nagagawit tayo dyan ha. Pero ngayon hindi tayo na-invite yan. Jerome, sa selebrasyon ng Bugalyon Day. Sa inyo pong mga reaksyon, sa inyo pong mga sumbong, pwede kayong mag-type sa ating text line. 0945-183-4352. Mintan at abrasaan basta walang personalan, trabaho lang. Diyan betul ni panahon ha. Hanggang Pebrero ako no. Mas kabetulan to, Engineer Nixon no, Pebrero. Yan mambilang kay siyam ya bulan. Dakal lamot, sumananak, kwanto maamigok. Untuloy tayo sa iyang programa. Likna ay balay, kasumpala na pigaran makanam pay mano, malapod saray, manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inaraaraw Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city?
And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Pinararok iran kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang kagabi riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa Liknay, bali at atin tanagagik alas 8:02 oras na po natin. Siyempre, Kalop Kantabi ni Sari Magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always. Tansay Magtarilingkor, Magtarion ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Good morning. At si kayo namin natatang tanagagik ang tuloy agaw natan agaw lang na Martes pet sa 3 sila. Ay, cute ng kalendaryo natin ngayon. Oo. Panabuninang. Siyempre. Cute my station manager. Di cute mo may... Ang cute ngayon. Oo. Wala yung ano natin ngayon, kalendaryo natin. Kay Madam Resalinda Reyes. Good morning, sana all.
Oo, good morning. Kay Madam Risa. Kumusta na kaya? At si Manager Rod Corpus. Oo. Good morning. Good morning. At magano. Abasa klamay kinam. Walay Inakaldan District Regional Director ha. Naman in bungad balitak la. Oh. Pero pigaran niratan. District. Oh. Sana ni may region. District ang kapunin sa balitan ko. Region. Region sa balitan Di ko. ba starring yung sa atin? Yes. Yung regional director natin sa Region 1, nakalanan Secretary Vince Dizon. Lalapot sa atan so flood control fiasco at atong tanagagig. Saan kayo nilipat? Hindi naman totally naalis as Sa serbisyo, andyan pa rin. Andyan pa rin. Oo. Pero yung kanyang posisyon, natanggal sa kanya yung kanyang posisyon. Tagal din niya dyan. Oo. Pero, ang kapudyan natin si Onalisa Moiken, imalis karuman si Presidente BBM. Kanyan sa caretaker na Pilipinas natin, si Executive Secretary Ralph Recto, si Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III, dan si Social Welfare Secretary Rex Gatchalian. The same parehas Arami posisyon kasi dati at sa Executive Secretary si Bersamin. The same lanti. Si Ken Kabaluyan. Sa parehas, wadyan nainay. Agrarian Reform Secretary tan Social Welfare Secretary. Si Kararaya so agana na otit. Ano kaya kung may batas na matik yung Vice President? Di ba sa bayan ganyan, matik yung Vice Mayor to represent the Mayor? Yes, matik yun. As by operation of law of succession. Pero bakit ay nako. Bakit? Meron bang politics, di ba? Hindi kasi bakit hindi si Vice President? Baka may magtatanong. Di ba? Yes. Akinat di ba? Kaya nga may election, kaya nga may Vice President. In your absence, di ba? Saka hindi lang yun. Magkapartido pa sila. Magkatandem. Ano ba yan? Sige. Diba? Maugong nga ngayon kapaborito, Ajay, yung posibleng pagsasampa ng impeachment din. Impeachment din kay Pangulong BBM. Tapos kay Vice President din. Baka ma-impeach silang dalawa. Di happy si idol ko na comedian noon. Noon kako dahil seryoso sa ngayon as politician. Senate President. Pero sa pag-artista, comedian. Si Senador Tito Soto. Tito yung Sen. tito natin. Si Tito Sen. Di ba? Ang automatic na magiging Vice President, if ever na ma-impeach silang dalawa, yung House Speaker. Yes. Di ba? Ganun yun law of succession Yes. Di ba? Kung sakaling ma-impeach silang apat, ang presidente, yung Supreme Court. Sino kaya? Yung Supreme Court, di ba? Law of succession. Yung head. Ayan. So, kanyan po yun. Actually, doon sa mga natanggal na mga opisyal ng DPWH kapaborito RJ, apat palang regional director sa mga to. Apat nga Isa nga yung starring yung... Region 1, si Regional Director Ronel Tan. Region 4A, Region 5, Tan Region 7. Plus, meron po mga Assistant Regional Directors from Region 4B at saka Region 5. Mga district engineers naman sa Metro Manila 3rd District Engineering Office. Araraya, so nakalatatang tanagagig. Pero wala mo't iramay naka, lapod agda, amit man so CSC, Civil Service Commission Qualification Standards. Requirements yan, paano naduktor ba nila yan? Yun nga Ano yun? Pwede bala yun? Kasi may district engineer na La Union, First District Engineering Office. Wala pala Kailangan, may nako. Ano to? Palakasan. It is not what you know, but whom you know. Ano ba yan? Nako. Kasi meron kang dapat na imit dyan, di ba? Kaya tuloy, ako yung napapaisip ka paborito, Ajay, hindi malayo talagang mangyari na may mga substandard. Siyempre. Mga proyekto ng DPWH, hindi malayo yan. Kasi, considering this
revelation coming mismo from Secretary Vince Dizon sa Department of Public Works and Highways na hindi pala qualified according to the standards ng sa Civil Service Commission, but may mga appointments po sila sa gobyerno, sa kanilang departamento, nakakalusot. So hindi ako magtataka ngayon, Kapaborito RJ, kung meron mga substandard talaga na mga projects ng DPWH. Ang palusot lang na alam ko, pagka ganyan, hindi mo makukuha yung item. Temporary ka forever. Oo, sana. Yung posisyon, di mo makukuha. Oo. Dapat sana ganun, Kapaborito RJ. Pwede kang i-renew. Oo. Yun naman yung remedyo dyan. Pero yung ibigay yung total yung posisyon para sa'yo, hindi po pwede. Di ba? Pero yan, nabulga. Oo, nabulga. So tama ka, whom you know. Yes. Palakasan talaga, Kapaborito RJ. At saka imagine, umabot na sa 241 million. Ito naman po yung mga pera na naibalik sa Department of Justice. 241 million. Ilan pa yung nawawala? Trillion yun, di ba? Million pa lang itong nababawi natin. Asan yung mga bilyon? Ano yan? Pagka naibalik, anong gagawin? Sa mga unprogram siguro. Oo. Anong gagamitin? Siguro, doon ipapasa yan, Kapaborito RJ. Ha? Nako. Pero alam mo talaga. Pero ano, tanungin natin ang madlang people. You can text us, okay, kung satisfied na sila. Yes. Di ba? Sa mga nangyayari. Kasi alam mo, Kapaborito RJ. Okay na ba sa inyo yun? Okay na ba sa kanila? Na ibalik lang ang pera? Hindi naman siguro. Tapos yung kasi babalik yung pera, meron pa rin silang kasalanan. Kasi consummated yung action nila di ba? The mere fact na tinago nila, inuwi nila, pinag-interesan nila, ibalik man nila, nandun na-consume na yung intention. Di ba? Kasi sa bansa natin, di ba, madami ng ganyan. Nung naibalik, wala namang nakasuhan, pero di ba, na-dismiss yung kaso. Dahil sa yan, may tawag dyan alam mo yung kinain na ng panahon, parang ganon. Sa mga lumipas na magkihilom ang sugat, parang ganon. Yung hindi na pinapansin, tapos bigla mo na lang mababalitaan na yung mga sangkot sa ganyang mga pagnanakaw. Free as a bird na? Free as a bird? Madi-dismiss pa. Di ba yung sinasabi mo, ayoko nang ulitin, yung sa ano natin, di ba? Yung number 1, sinabi ni POV. Yung mga ill-gotten wealth. Asan na yun? Di ba? Teka, inom muna ako ng all accounted na po ba lahat ng mga ill-gotten wealth na yan? So yun. Yun ang gusto nating, di ba? Mapakinggan ang liknaan na baloy. Yeah. Kung okay na ba sa inyo na ma-relieve lang, nililinaw natin na-relieve lang. Walang kaso pa. Niimbestigahan pa. Siguro para hindi ma-influensyahan yung gagawing investigasyon. Mayroong ganun, di ba? Pero the best evidence na yun. Yung binalik mo yung pera. Sa mga nagbalik. That is already the best evidence. Ba't may binalik? Di may kinuha ka. Yes. Para sila ay ma-convict. Simple arithmetic. Sa isang kaso. Di ba? Kung plunder man yan, di plunder dapat ikaso sa kanila. Yes. Diba? Tama ka. Diba? Million po yan. Kasi ang plunder, 50 million yung plunder More than 50 million, plunder na yan. Yes, 241 million na yung pinag-uusapan na naibalik. Ilang counts na yun ng plunder? Marami na. 4 counts. Kung tig 50. Pero yung sinasabi natin, pagka naka 50 plus ka, kahit mataas yan, trillion, over 50, above 50, plunder na yan. At kinukonsideran niya heinous crime yan. Yes. Kung may death penalty, di yun ang pinaka-maximum. Maximum na penalty para diyan. Diba? Tulad nito, Kapaborito RJ, ewan ko talaga, ano ba nangyayari sa bansa natin? Talamak na talaga ang korupsyon. Buti na lang, sabi nila, nandyan po ang mga nasa media, kwanto. Kasi alam mo, Kapaborito RJ, most trusted daw ang media ngayon. Lumabas sa bagong survey ng Pulse Asia na 54% ng mga Pinoy ang mas tiwala sa media pagdating sa pagtugon at pagsiwalat ng issue ng korupsyon sa flood control projects.
Oh, sumusunod kung- dyan ang civil society organizations, media, mga NGOs. Oo. Kung walang di ba? Bubulgar, walang nagbabalita, di wala. Hindi nyo malalaman. Yes. Di ba? Kaya- Nire-echo lang natin yung mga nangyayari Oo. para sa ating mga kababayan. Kaya doon sa mga tinatamaan, bato-bato sa langit, huwag magagalit, huwag ha? magalit. Umaksyon Oo. kayo. Yes. Ganun. So, Yun lamang po ang punto natin actually, Kapaborito Ajay. Pag may binanggit tayong problema rito, ang solusyon doon is action. Yun. Action agad. Oo, action agad. Hindi yung magtatanim ka ng sama ng loob. Ay, wag. nako, Oo. huwag kayo magtatanim ng sama ng Kasi loob kasi yan yung madali kayong mamamatay dyan. constructive yan. Oo. Yung constructive criticism. Yes. Tulad nito ngayon, Kapaborito Ajay. Mm. 2 Bureau of Fire Protection senior officials iniimbestigahan na sa di umano'y 30 million pesos na halaga ng fire extinguishers para sa isang condominium building na kickback di umano ng 2 senior officials neto. Kailan kabalog tuton? 30 million. Condominium. Siguro Condominium. ilang kwarto yan. Kasi pagka isang kwarto, isang fire extinguisher. Baka mayroon ng hocus-pocus, di ba? O kaya naka-kickback ng almost 30 million. 30 million. Nako. Malaki yan Ang malaki alam ko yan. pa dyan, Kapaborito Ajay, according to information, I don't know if it's true, hopefully it's not, yung antamay, si Karaleman kontrata. Ay nako. Di ba no, walay building, ipapaalagay. Wala ra may modern building na tan, wala ra ray akatanong lara, integrated la may ito'y tawag dad saman. May fire protection kinda. Di ba no, may lay nasingop ton asuwak. Untanol. Untanol la, tapos warning device. Tapos nun sits la may automatic, nun sits may alarm. On busit-sit mo la may danom. Okay. Araraya High-tech. tatang tanagagikis. Araraya, Kapaborito Ajay, araraya may safety measures. Ipapatunton na saray building ipapalagay da. Tapyan jaruntan na iwasan so sa may puol agauntan. No wala man bilang so nagawan puol tampol nasubsuban. Sikatutan so sa may gagamtan tutan natan. Sa bali-balita, hopefully it's not, Kapaborito RJ, si Karaleman kontrata. Okay. Walay kontraktor ya maka-standby. O dito ka sa kontraktor na ito magpagawa niyan. Kasi alam mo kung bakit? Kung bakit napapa-oo ka na lang yan. Kasi sila yung pipirma ng iyong building permit. So ano man yung sabihin nila yan, ay ganun ba sir? Okay. Mayroong isang anong tawag mo dito? Yung opisina ng bumbero Kala ninyo yung tinaga ninyo may kilalang mamamahayag. Buti na lang at nagpasensya na sa inyo. Biruin mo na kapag apply na ng building permit, pirmado ng, kasi magpapapirma ka sa mga nasa fire department Tapos pumunta pa doon sa bahay na ginagawa, humingi pa ng 5,000 pesos. Kita mo yan. Dito yan sa Pangasinan. Yung pala yung mga kickback nyo dyan kayo yung namang hiningan, ayaw na niya ng problem, baka hindi mapirman yung kanya, binigay na lang. Ano ba kayo? Isa pa dyan, Kapaborito RJ, take it or leave it yan take it or leave it yan. Wala kang choice. Di ba? Wala kang choice kasi yan. Kasi mamaya baka maunsyami pa yung pagpipirma na yung building permit. Isa sila sa pipirma dyan. Hindi matutuloy yung pinapatayo mo. Yun. Ayun yung mga simpleng kickback din. Yan. Yan. Ng mga Purles Vinos. Hindi naman lahat yung mga buhaya din sa Bureau of Fire Protection. Mga buhaya. Makapakapoy lang ti Kapaborito. Pero hindi lahat. May mga ganun pala. May mga ganun. Sinasabi mo, ayan, 30 million Bureau of Fire. Grabe. Ang kanilang kickback, iniimbestigahan. Ay, naku Pan lang yun parang ang gagawin lang nila. Lahat na ba ng ahensya may kickback? Ano ba yan? Ang gagawin lang nila, alam mo kung anong gagawin nila? Fire safety inspections lang yan. Yun nga. Kasi baka mamaya, hindi ka sumusunod, baka may pasara yung ano mo. Condominium ka mo bibili sila ng mga doors yan. Pipirsahin yung mga applicant na bumili ng overpriced na mga equipment,
mula sa mga favored suppliers. O yun may mga, Oh. alam mo, doon pa lang sa supplier, mayroon na sila dyan Mm. Oh. Imagine, yung cost nila, triple. Ang daming... Triple. Ay, nako. Oh. Ay, buhay. Ano ba? May ahente? Parang gano'n. Meron. Sila na rin yung ahente? Ang Agent, nangyayari ahente. kasi, ang alam ko, Mm. niyaring business partner Oh. So, i-refer na lang nila doon. Kasi, pag doon sila bumili, pagbalik nila, may sulat mula doon sa supplier na doon sila bumili. Confirmation na doon sila bumili. Pag na-confirm ni Chief na doon sila bumili, may tuloy mang pirma. Okay. Parang yung reseta na may libreng tambal pero mayroon silang suking butika pag nakita yung pirma ni doktor. Yun! 1%. Parang Yun! ganon. Oo. Lahat na ba may ganon? Ay, nako. Ano ba yan? Tulad na lang mga simpleng racket ng mga tourist guide. Pag pupunta ka dyan sa Baguio, bili tayo ng yung isumpot mo. 'Di ba? Nasubukan mo na. Oh. Ay may kilala ako doon, banda doon mura. Oh. 'Di ba? Ay dami mong lalagpasan, malayo pa yung mura. Yun pala, pagdating mo doon, pag bumili ka, wala ipasikot dad sa may driver. Oh. Yung pala konektado na yun. Oy. May mga simpleng racket. Oh. Marakit kayo Pati Oh. diyan may racket din. Daming racket. Ay, Di di ba? balisada kung Ano ba yan? Diyan ba expert ng mga Pinoy? O nga, no? Di ba? Bakit? Pati yan mga simpleng, yung ilaloan mo na walang racket sa sangay na ito, meron pala. Tahimik lang, ha? Tahimik lang, meron Tahimik pala. lang, meron pala. Ay, nako. Ano ba yan? Lahat na ba meron? Ewan ko nga ba. Ay, nako. Ano bang nangyayari dito sa atin? Ngayon, mabalik lang natin doon sa flood control fiasco. Yung mga pagkakarelieve ng mga opisyales ng DPWH. May maugong din balita ngayon kapaborito, Ajay. Ito isang miyembro daw ng Kongreso, hindi na nabanggit kung saang lugar, pero palagay ko malapit lang. Ang ginawa daw nitong Mr. or Miss Congressman, I don't know, kasi walang gender Basta congress member lang kung miyembro ng congressman, ay ng kongreso, diputado. Diputado na lang. Para... Itong diputado na ito. Diputado na ito. Ayan, baka sunod, may angapipultod. Diputado. Ayun, diputado. Ayun. Ito daw, yun. Ito daw, diputado. Aliwan diputado. Aliwan diputado, kanon. Nagta diputado. Diputado. Magkarugtong. Okay. Karugtong. Ito raw, diputadong ito. Okay. Nanampal. Nanampal ng isang babaeng district engineer. Dahil si babaeng district engineer, takot na. Sa mga kontratang maanumalya. May pasuto siya rin. Sa kulay, kwanto siguro. Hindi siya pumirma sa mga bagong projects. Na sinasabi naman ng diputado diputado talaga yan. Nananampala. Ay, gagamitin daw yung pundo sa pag-aayos ng mga substandard at mga ghost projects. Gagawin ng standard, yung substandard. Oo. Pero at saka yung ghost projects na nalathala, gagawin ng totoo, hindi na para multo. Wala ng masita. Yun. Para wala ng problema mamaya. Pero ayaw pumayag ni district engineer. Pero ayaw na, takot na si babaeng district engineer. Ay, babae pa. Oo. Tapos sinampal pa ni diputado. Diputado talaga yan. Sige. Kaya, ngayon, ito, kawawa naman si babaeng district engineer. Babae. Oo. Sabi nila, tumatanggap lang naman ng 5% cut. Tapos sasampalin pa ni diputado na kumukobra ng 20%. Naku. May kilala ko dyan, yung nabulgar, matik, yung 20% niya. Kahit hindi niya pundo, ano ba yun? Ganun ba kayo? Talaga? Oo. Di ba yung binulgar? Not to mention anymore. Yes. Mo? Yes, oo. Ay, nako. Oo.
Ay, socialist. Na- Bakit yung mga yun hindi nakakasuhan? Oo nga. Di ba? Mayroong direkta na nagsabi, dapat kasuhan yun. Eh, Di ba? matagal na tayo naghihintay ka, paborito, RJ. Wala eh. Ha? Matagal na tayong naghihintay. Ano yun? Talagang gamot yan. Kakay, may 5 to, yung pansampal to. Hindi Ha? naman. Awoy. Pamaksel. Nako Oh. Ay, socialist. Ito, Ano ba yan? mabilis na balita. Oh, ano yan? Breaking news. Oh. Sinibak na ng DILG yung 2 senior officials ng Bureau of Fire Protection Na? dahil sa umano'y kickback. Oh, yan. DILG, umaksyon kayo sa mga alam ninyong anta-legal, gagunda illegal. Yung mga trabaho nila, hindi nila inasikaso dahil ang iniisip, kickback. Yun. So, tipak ko pa sa DILG. Talagang yan inakalda. Kasi under ng DILG na yan eh. Di ba? Yes, under the DILG po yan. Yung mga Bureau of Fire, Ibig Police, sabihin, yan. sinibak po sila sa pwesto. I mean, tinanggal na sila. Wala na silang assignment. Pero nandun pa rin sila. Of Under course. investigation. Under siyempre. investigation. Pasok yan sa sa corruption, di ba? Oo. 30 million? Ay, kulang pa. Plunder na sana. Ano, Oo nga eh. Ay. Ay, nako. By the way, mula sa Mapandan, pinapaalala po sa lahat ng negosyante at tricycle operators na kayo po inaanyayahan ng pamahalang bayan ng Mapandan at lahat na magre-renew ng kanilang business permit at tricycle permit. Kasi ang tamnay ay panoon na ay bulan na Enero, panoon mo na renewal. So, you are given until January 20, 2026 only to renew your business permit and tricycle permit. Moroso kayo, no? Alam mo yung moroso? Yung operating without a license. Moroso, tawag doon. Yes. Baka mahuli kayo, malaki ang ano dyan. multa. Kaya kung magre-renew po kayo, punta na po kayo sa Mapandan Treasury Office, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Yan ha. So yan po yung pakiusap ng Mapandan Municipal Station. Ay municipality. Yan. Aliwan policeman. Dadaulo ng Mayor Carl Christian Vega. Vega. Yan, oo. At binabati rin nga pala natin ang happy birthday si Sino? former city administrator Vlad Mata. Ay, birthday It's niya his ngayon. birthday today. Happy birthday, Sir Vlad. Ha? Sana siya ngayon, di ba? Sa Tarlac LG yun. Nandun pa rin. Wala na akong Wala na rin. update sa kanya, pero active pa naman siya. Active pa naman siya. So happy birthday, Sir Vlad, former city administrator. And congratulations din kay former city councilor Manang Silyalim. Bakit? Kasi he was She was. she was honored and recognized as outstanding alumni na sa Pangasinan Universal Institute. At sa may agawa yami kawalo ya Yan Pangasinan yung Chinese school? Yes. Pangasinan Universal Institute Grand Alumni Homecoming. Yan sa Rizal, di ba? Diyan sa may Rizal. Congratulations sa former councilor Manang Silyalim. Bali-bali may trophy dan Singa trophy na may award kay FAMAS. O dino may sang kasikatan niya award jud Amerika yung artista. yung teka, nasa Muroy dilam, lalang wala. Yun yung mga parehasta. Artista na sina Jennifer Lopez. Yun. ng Dyan Pilipinas FAMAS Award. FAMAS Award, Best Actress, mga gano'n. Yun. Ano ba yun? Teka. Nasa nguro ng dila. Mamaya. Mamaya maalala rin natin. Pagka sa Amerika naman. Ayan yung mga Hollywood movies. Yes. Congratulations former councilor Manang Silyalim for the award. May impangaro na sa Pangasinan Universal Institute. Beno, tuloy-sulik na ibalay. Kaya rin inasarin pakabatan pa imanol nalalapunid sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un
San ang putang-putang informasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:29 oras na natin sa Liknaay Balay. Kalop kantabi ni Sarimag Triuran Kapabrito. Amigo, RJ Vera Jimenez at your service. Always. Tanda sa Magtarilingkor, Joseph Kanilang Bakani. Ay ni entuya wala abasa tayo atatang tanagagi kaya weather disturbance. Sa ibabagan lang sa pag-asa, walay anong nang dan low pressure area. LPA, posible na develop dita at eastern section na Mindanao. Kanyan no man bilang magmaliw yan bagyo, pilplimeron bagyo at sa taon 2026, tawagan dayan ADA. Uy, ADA. Oo. ADA. Meron, ADA. ADA. Agda, Ano dyan, agda. Ilocano, ADA. Agda. ADA means meron. Pero no ngaran balat ADA. ADA. Bali-balin nga rawan to ADA. Okay. ADA. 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 At ating tanagagik, by the way nga pala, Kapaborito RJ, panawagan ulit sa mga kinaukulan kasi ang tamnatan, ipapasabi damat so sa may likna anda gaunta na at manutupat ilara Kapaborito RJ tani abuntun la asinggal la actually so fiesta na baloy pero man fiesta lari sako-sakon may tawag yan? ko Di ba yan na natatapos? Di ba meron nang ginagawa naman ng LGU? Sa nakikita nila kasi along the way singa ditanad gayaman again, bunbunton na may basuran to ha. Untan mo, di man sa kanya, bunbunton na may basura mo. Papanawagan lang nila. Reminder lang naman. Parating natin. Parating po ninyo. Dahil alam na nila yan. Yes, kasi ni man piyesta lay bali na binmali. Sigay festival la. By the way, January 25, wala nagawan fun run. Isan Jadlabi Tuman, Gabi ng Papuri. Mantutumbukan natin basta man start na January 25. January 26, People's Day. Insan amay NGO, Toda, and Market Night. January 27, Laro ng Lahi at Kabuasan, Senior Citizens Night at Labi. January 28, Aquaculture Day at Kabuasan, LGU Professionals and Balikbayan Nights at Labi. January 29, Solo Activity, Barangay Night Labat. January 30, Jad Kabuasan walay Bingo Bonanza, Tanjad Labi may Educators and Culturals Night. January 31, walay Zoom Barangay at Kabuasan, SK Night at Labi. February 1, commemorative program, Yawalin Nagawan Civil Parade, Float Parade, Procession, in Sanjad Labi may Binibining Binmalay 2026. So February 2,
Miss Elemental Queen 2026, tan February 3, Kalutan at Binmalay. Wow, bongga. Tanang Dami so pala sa mga activities, schedule of activities ditan at pansilibra na sa Sigay Festival. Kanyan, walay nagawan tayo, isinop, irharatan niya basura, isinop tila. Tani makababay nga sa bisita. Okay na yon. Okay na yon. Inaaksyonan na yan ng pamunuan ng Binmalay. Alam na nila yan kung paano ang gagawin. Ipapanunot labat nasaray ken umbalay alik na ay balita na tatin panagagi. Okay na yan. What tay Sir Leon? What tay Sir Leon? Oo, at maksyon ang mayor diyan, magaling ang mayor diyan. Yes. Nang ano yan. Ang kayo nga madanagan. Ang kayo madanagan at aaksyonan yan ng action mayor ng Binmalay. Si Mayor Pete Merera. Sige nga raw. Ati Pai, walay ganggan natan at kapaborito RJ, i-relieve Nirelieve la at pwesto numuta na. Kagagawa na sa kay dakil so adamay. Tutanoy. Antam may polisi amatog na kaparaton pala. Yung apat yung namatay. Ni Arelieve man. Pang-apat yung babae. Oo. Arelieve may police director na Negros Oriental. Tansa may deputy chief na Sibulan Town Police Station. Sa ikwan na sa PNP spokesperson, Police Brigadier General Randolph Tuanyo, ngayong araw na ito, narelieve na po ang Provincial Director ng Negros Oriental. Kasama po siya sa nirelieve yung Deputy Chief of Police. Actually, wala sulat ditan kapaborito, RJ. Sulat na sa kay concerned citizen at sa tanya agawa sa ikwanto at sa so pangibos nga tumat naliknaan to ta makapkapoy so agawa at satan sinulat damay kin sinulat damay mayor da mismo Municipality of Sibulan, a call to action regarding the peace and order and moral situation of the Municipality of Sibulan. Address to Honorable Mayor Jose Pepe Abiera. Sibulan. Demanded probinsya ng Negros Oriental. Nako. Insight daya so sa may agawad saratan niya populis ta akin agawatan sa kwanto kasi Jad Karakol may malaknaban so sa may operation na KTVs, street bars, similar venues ibabagada have long been associated with heightened risk to public order. Kaya nandyan yung excessive alcohol consumption and intoxication, pati illegal use of drugs and drug-related transactions. And they are now calling the attention of the local government unit ditan. I-implement to man so may gawonday kanupuganda under Local Government Code of 1991 of Republic Act 7160 to protect the people una concerned da may public safety, public morals, and public order and the general welfare of the community. Kaya wala rin untan ya establishmento dapat wala ra may although kanupugan mo ya dan business permit and licenses pero wala rin untan niya nagawa giron tutuntun at sara may panuntunan atan may revocable privileges yakwan sarag to sa gabay to ibaga sarag ya babawian nasay angiter nasararatan niya business permits and licenses. No, walaray violations. Aga kumuntan niyo agawa, kwanda. No, malmalat sa panangi patunton nasaratay lay. Ya manuulay ditan at Sibulan, kwanda. So in the same manner, at sara arumat siguro ya LGUs kapaborito RJ, reminder labat. At sa atin so agawa ditan at Sibulan, pawilyo may Local Government Code of 1991, Republic Act 7160, say kwanto demand, local government units are vested with police power to protect public safety, public morals, public order, and the general welfare of the community. Yan. Sana gawin nila yung kanilang obligasyon to follow that
nakasaad sa local government code Yes, oo. to do their duties and responsibilities Hmm. in the name of public service. Yan. Yan. Yeah. And hello, good morning kay Sir Maxi Solis, kay kay Sir Orhe Coquia. Say kwanto Grammy Awards. Ayun, yun, nadali mo. Ah, Grammy yun, Awards. Grammy Dami, Awards. Talagang thank you. At, Mhm. hindi ko pa nakapasa isip ko. Yun, Grammy Awards. Grammy Awards. Pang Likewise. international. Oh, likewise, good morning kay Madam Emma Lipio, kay Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, at saka kay Kagawad S. Esperanza, at ganoon din kay Madam Ja, good morning. Lalong-lalo na po dyan sa mga taga-barangay Basing. Good morning. Oy, sino itits? Uy, minap ka na namang itit siya. Itits may kinta na to, lalaki no? Lalaki. No itats be. Mhm. Oh, sino itits na magbabalik sa public service? Uy, Oh, teka, magbabalik ka. maaga pa lang pero malayo pa naman yung eleksyon. Pero mabuti na yung alam ng tao. Oo. Mabuti na yung nagpapahiwatig ka na ng iyong damdamin. Damdamin. Oh, sino itits na magbabalik sa public service? Matagal na itits actually na isang public servant kapaborito. Ano, elective or Pero inactive na siya. Inactive. Inactive na siya. Kaya siya ay sinasabi nating magbabalik ulit sa public service. After 1 year? Kumandidato ba? Sige, tuloy mo. Oo, ito itong public servant na ito kumandidato noong nakaraang eleksyon. Mhm. At ngayon nagpapahinga at enjoying his private life Uy. as a private person kasi he or she is no longer serving as a public servant. Mhm. Pero andun pa rin yung sa puso niya yung paninilbihan talaga paglilingkod. Muna kaltan Oo. Walalad pusom tan. Kugipon mo ipanag. Imutol na siguro at puso to at inkatuto so sa may pansirbi at karaklan. Kaya impasingayo to natan so sa may ipawil to. O talaran na nyo, tanukin, nabitlatim alam lamang ni inera lugar itan. Mhm. Basta sino itits muna. Ano Surprise. yan? Babalik. May posisyon na... May specific na posisyon. Uy. Na Gusto ko kanyang yan. nababanggit at gusto niyang balikan. Oo. Gusto niyang makaharap yung isang incumbent. Uy. Ay. Kakandidato ulit. Oo, kakandidato ulit. Mhm. At para mabigyan daw ng tamang choice ang taong bayan. Yun. Sino Nasa taong bayan naman yung desisyon dyan. Oo. Anybody kaya? can run. Akala ko, mabibigyan ng posisyon. Di ba? Basta tatakbo siya ulit. Tatakbo. Tagal pa. Pero sa ngayon, ang alam kong nalalapit na yung barangay election. Yung barangay election. Kaya ang dami nang nagpapaywatig ng may mga lumilibot di ba? Kailan ka Ay. magtatanim kung malapit na, wala na, hindi magbubunga, sabi nung kausap ko. Kaya may mga nagpapaywatig na rin na tatakbo. Lalo na pagka na-aproban itong Magna Carta para sa barangay, di ba? Na magkakaroon na ng sweldo. Kaya lang sabi ko nga Pati sa kapaborito kagawad. RJ, tawag nito, dapat maging mapanuri tayo this time sa mga pipilihin po natin ng mga barangay officials. Pilihin po natin yung mga barangay officials na maumildi. First and foremost. Maulimag, maumildi. Maumildi. Aliwan saramay May kababaang loob. Aliwan saramay makulkul. Aliwan saramay anabot sulo. Meron namang Agdante umdengel. mayabang. Aramay asibuk. Ganun. Aramay wuwut. Wuwut. Ay, pili-pili yung atatong tanagagiktan. Manapod barangay, gapuan tayon panlinisan so barangay, kontrad saray, wuwut! Meron Kandidato. palang kita din dyan. May kita din. Ay, malakas. May kickback din. Meron din. Nako. Ano ba yan? Meron din. May mga nauuna ng kinukuha yung porsyento.
meron pa nga. Kausap pa lang yung, ay, ikaw ang mangungontrata sa mga project sa barangay meron ng advance. Oo. Meron palang kickback din yan. Malakas din kapaborito. Kailangan ng pabago mula sa baba hanggang sa taas. Meron nga akong alam pati religious activities pinapakialaman na. Ano ba yan? At pinaka-worst, pinagkakakitaan pa. Ako. Lalo na yung mga kapitan na inaalaw yung mga illegal na pasugalan sa kanilang mga lugar. Lalo na yung mga drop ball na yan. Meron obvious na. naman na pag ayaw ni kapitan, wala yan. Oo. Pero pag mayroon dyan sa lugar nyo, baka alam mo na, dapot mo. Iisa lang sa ibig sabihin nun, kapaborito, Jay. Pag may piryahan sa inyong mga barangay, ibig sabihin, may corrupt na official dyan. Inaalaw yan. May corrupt na official dyan na pinag-iinteresan kung ano man yung makukuha nila sa piryahan na yan. Andi balit ang kalad barangay kung naman. Pangikananda kasi, tanggap po matsitsurang na barangay. Itatansit dari arom, si Karinan Pasimintutan andi. Arati dala-dala nyo, barangay, sige bagada si Karinan Pasiminto. Through their initiative maybe, pero aliwan si Karinan Pasiminto. Tapos ng Pasimintutan, sorry taxpayers. Gauntan ka paborito, RJ. Directly speaking. Nakataon lang na sila yung leader dyan. Pero yung pera hindi galing sa bulsa. Yes, kanyan itansit dad si kayo. Impasimintok ya, impagawak ya. Ay, andi. Sa yung napag-ibagada ko mon, intrabaho kya. Di mas maunin na sa amin, impasimintok kya. Kinalawit kuya. Intrabaho kya, kinalawit kuya, kwanto. Pero may ibagada itansitan, sakso ng pasiminto ya, kwanto. Siga kwarta to. Tepat yo, nung nanapod bulsa da. Wala ni Rama Erom, itansit da. Sakso ng paalaga, yan iskwilan. Million yun. Insan sa abong tulabatot, singa, pigara, singa sakay, may abong to, singa sakay kwarto labat. Insan to ibaga, saksunan palagay kwanto. Antoy, pakayari to man, saksakay kwarto abong tao. Credit kintan. Yun. Dapat, noon nila, we will give you the benefit of the kwan naman, the doubt na, of course, through your initiative, in talikarkar kuya, in trabaho, kaya uman labat sa panangibaga, pero aluan sa may ibaga yun, sakso ng paalagaya. Kaya, apig-figure yute pananalita yo. People will be, you will be misunderstood noon tan iray agya-figurean so sa may pananalita yo. Gauntan ka paborito, RJ. Kaya naarap kahit sa rito to, dapat may apig-figure yo. Tapen di kayo mapulahan niya kung tawag na Tagalog ka paborito, RJ. Asing garlatan. Kanyan lang koray cellphone ko, ng koray reaksyon. Ang dami ng reaksyon sa pero may mga personal naman, wag na. Na-relieve na nga Wag nyo nang sabihin pa. Na-relieve na. Bayaan nyo na ng departamento ang gumawa ng investigasyon. O kaya i-report nyo na lang sa di ba may sumbungan sa Pangulo para additional nila. Pwede rin. Info at doon sila mag-start ng investigasyon. Meron pala yun dati, yun pa rin ba yung 888? Hindi na Parang ganun pa rin. Parang sumbungan sa Pangulo. Parang sumbungan sa Pangulo. Ganun pa rin yun. And which is good kasi siyempre walang subatikan na sa araramay totoo. Correct. Correct. Siya pa asing garanda. Recorded media, di ba? Kasi kung minsan sa atin yan nagsusumbong tayo naman pinaparating natin sa mga concerned agencies. Para at least magkaroon ng aksyon. Yes. Kasi lalo na yung mga nangyayari sa barangay, di ba? Yun ang malaking katulungan sa pagpapanatili ng maayos na pamumuhay. Di ba mag-uumpisa yan sa barangay, kaya tama ka. Dapat piliin natin yung mga mamamahala
Sa baba. Dahil pag walang problema ang barangay, ti problema bali ay. Angga po. Nangapi problema bali, ti problema probinsya ay. Angga po nga. Nangapi problema probinsya, ti problema region ay. Angga po nga. Nangapi problema region, ti problema nasyonal ay. Angga Angga po, ganun yun, Oh. Yes. Pero kung sa baba, nandun na yung corruption, ba hanggang sa taas na yan. Yeah. Betul like kape. Inom mula. Mula. Siya agak niya kapan kape. Kawaan. Mangal mo salani sana mang kape. Sige. Kaya yung mga tagapakinig natin pala sa Manawag, Pangasinan. Good morning kay Mayor Ming Rosario. Pasyalan nga ito. Marami daw mga dumarating na mga turista ngayon dyan. Diyan sa bayan ng Manawag. Diba may malaking kaganapan yan? Yes. May malaking kaganapan po dyan. And actually, sa report ni Mayor Ming, dagsana yung mga tao para doon sa 100th canonical coronation ng Our Lady of Manawag. 100 na? 100 years na. Mula nang maganap yung canonical coronation ng Nuestra Señora de Manawag. So yun yung tinawag nilang Centennial Canonical Coronation Anniversary ng Nuestra Señora de Manawag. Magaganap po yan sa April 22, 2026. Kaya yung preparasyon. Ngayon pa lang pinaghahandaan na po yan ng Bayan ng Manawag under Mayor Jeremy Ming Rosario. At meron na yata silang binuong mga task force yung tawag nila multi-sectoral task force. Manmando at trapiko, manabantay sa safety, nasaray unsabi, may celebra nasatay Centennial Canonical Coronation Anniversary nasa Nuestra Señora de Manawag at satan so April 22. And according to information, fully booked na rin yung mga hotels po dyan. Maliit lang yung bayan ng Manawag, pero may mga hotels po dyan. Sa totoo lang, may mga hotels po dyan. Kasi yung mga turista dyan. Oo. So yun yung gustong mangyari din ni Mayor Bing, madagdagan. Yes. Yung mga, lalo na yung mga, yung mga pwedeng patayuhan pa ng mga hotels, ganyan. Yun. Pero alam mo, marami pa yata available na space Maramay kaabungan yung kanilang yung open sa pagpaparking. Aramay walay maawang su Lagwerta da. Duga man anto Lagwerta. Lagwerta, yes. Solar. Solar, Lagwerta. Aramay walay solar datan Lagwerta da yung maawang. Kino-convert po nila yan as parking space. Yes. Pay parking ika nga. So, it's an additional income para sa mga residences ng Bayan ng Manawag, lalong-lalo na yung pong mga within the premises of the Manawag Shrine. Diba, Our yung Lady of Manawag natin, Shrine. nakaka-accommodate yun ng mga, siguro, mga 10, kamo na. 10, 50, di 500. Yun. Times 2, di 1,000 a day. A day, 1,000, 30,000 a day. A month. A month. Malaki yun. In a year? In a year. How is that? 30,000 times 12. Malaki yun. Diba? Mga 400,000 yan. Yeah. 300,000 plus. Yung anong tawag mo? Yung amilyar ba yun? Yung binabayaran mong tax. Baka maliit lang. Baka 500 lang siguro a year. Pero yung kita mo, di ba? So, ganyan talaga. Pag umuusbong ang isang bayan, daming turista, lahat kikita. Yes. Ganun yun. Yan yung domino effect. Yan ang lalo domino na effect. Yung leader ngayon, si Mayor Ming, di ba? Yes. Pero, nakakalungkot ka paborito, Jay, timagilam at supresyon ng krudo. Ilan ba? Magkano? Sa diesel, 20 centavos per Today liter. Today. Today. Sa gasoline, 30 cent, ganun din sa kerosene, 30 centavos per liter. So yung dating 55 pesos na flat, magiging 55.30 na. Yung dating 54.78, 70, kwantura, magiging 55.10. Talagang hindi ka makaangal dyan. Kailangan mo Di ba? Kanyan necessity. Di ba? Ang kotse ngayon, hindi na pang luxury, parang ganun. Necessity na. Noon, for luxury lang. Ngayon, necessity na. Kailangan talaga Di ba? Yes. Lalo na ngayon, ang daming mga
sasakyan. Although mayroon ng mga bago, di gumagamit ng gasolina, pero di ba, mas gusto pa ng karamihan yung gasolina. Oo. Ay, ito maganda to. Gusto ko to. Inihay ni Senadora Risa Ontiveros. Ay, sa wakas. Tagal na nananahimik yan. Ano yan? Oo nga eh. Hindi siya nakikisawsaw dito sa ano, di ba? Naging maingay yung kanyang pangalan dun sa Pogo. Pero ngayon parang dito sa flood control fiasco medyo parang her lips are sealed. Oo, ilan lang yung talagang bakit kaya? Pero ito nagpanukala siya ng mga batas. Alam mo kung ano yan? Tapusin ang party list abuse. Pang-aabuso sa party list system. Siya? Oo. Siya? Knowing siya? Oo. Siya talaga? Siya talaga. Ano pa ka mo? Ban contractors. Paano? Sinong gagawa? Hindi ko alam. Di ba? At ito pa. Political dynasties. Tanggalin ang iba ng contractors and political dynasties. Ito political dynasty, ilang beses na yun, nalayan? Yung nga eh. Ilang beses ang pinag-uusapan yan. Naka-enshrine yan sa ating constitution. Andun po yan. Kaya lang, wala pa rin pong matibay na batas na pinapasa para sa political dynasty issue. Kasi ang pinaka-rason dyan, kaya hindi yan maalis-alis. Bakit? Dadaan naman yan sa hindi naman basta-basta ilalagay dyan. Dadaan din yan sa pag-uusga ng tao. So nasa tao. Kung gusto nila yung magkakamag-anak na yan. Ito, linawin natin yung kung bakit ito ang gusto ni Senadora Risa Ontiveros. Ito naghain po ng panukalang batas si Senadora Risa Ontiveros na naglalayong amyendahan ng Party List System Act upang malabanan daw ang anumang pang-aabuso rito ng political dynasty at contractors. Sa ilalim nito, ipagbabawal na ang pagsali ng sinumang miyembro ng political dynasty. Hindi na rin tatanggapin na makasali bilang party list nominees o representative ang sinumang individual na mayroong pagmamay-ari o may koneksyon sa mga negosyong kumukuha ng government contracts. Maganda yan. Pero kasi, di ba, ay isa sa mga issue dyan yung dating Speaker of the House yung asawa niya mismo representative party list. Di ba? Saka yung mga kontrata na yan. Pinoy ako, Pinoy tayo, 'di ba may kantang 'yun? Sangka scientisan sa Pinoy may dakla bangi no panundakan kunaan. Akin ka mo? Akin. 'Di ba bawal mang kontrata? Empleyado kay munisipyo. Wala ka sa kay LGU. Bawal sumang kontrata. Ang tinagagawa ta mga bang lisensya. Aluhan siya sa kontrata. Nini man ay su kontraktor. Pero inabangan damay ay dakal so amay gawon dan way. Tapya nagdana violate may umiiral na batas. Pero sila rin ang nakakakina. Di ba mayroon yon? Meron. Ngayong halimbawa, mayor ako, o congressman ako, ako. Di ba? Ni kumparik man ay si kontraktor, baisang kay lisensya kalamiingal ni 3% mo. Ikaw ang naka-front doon sa singilan, sa lahat, di ba? Pero ang talagang main contractor yung nakaupo. Yung mga ganun, daming batas nga, dami namang pwede nilang gawin para yan. Sabi nga nila, there are many ways to bend the law. Yun na sikat naman na naman yung bend the law, di ba? There are many ways to bend the law. At sino ang mga nangunguna sa mga ganyang gawain? Siyempre, yung mga gawa-gawa rin ng batas. Kasi alam mo, pag may batas, aral ng damot no paano dan lusutan, may batas. Di ba? Bawal sumang kontrata directly. Nasaray watan niya manuloy. Usarong ko lisensya ng kumpare kay. Di ba? Yes. Wala violate ko? Gapo. Taliwan siya sa front. Yun. Yun ang nangyayari. Taliwan siya sa waladli kontrata. Akin Akin babalik din na Sa ginawang labat, non-endorse ako. Kaya siya nanalo sa bidding. Di ba? Antoy antaksatanoy. Tadimalan mo to dugang proseso. Philjips, diyan babangil. Hindi niya isa nalo yung kontraktor.
Niya ay ayat in type to. Nga po disqualify. Di may ken. May kumadwa. Tama namin ay dakal. Di ba? Dakdakal. Pati ay susilis. Dakal ya may remedyo. Yes. Second, there are many ways to skin the cat. Oo. If there is a will, there is a way. Kung gusto, Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Yan. nako. Hanggang pala bahalo sa malami oras sa Katan, tatang so, talagagik ha. katan- Ito, walang paraan ito. Napigil lang tayo. Hindi natin pwedeng palikdoin. Antabayan ang susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Akaulo pa kan tayo lang akaulo pa kan tabay yulalangula at dalik na ibali sa rin magtariuran kapaborito. Amigo yo, RJB Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtariuran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, akaulo pa kan tabay timat ang diarom say alin lanagat puso ng Madam Charis Engineer Nixon Dakal. Sa po bukas mga kapaborito, dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay, Jalaba.